another day, another vlog. Amen! So for today's video, guys, this is the part 2, the day 2 of our camping. And on that video, I am still sleeping. Yes po, tulog pa ako. Kasi nung gabi na yan, 3 a.m. na kami natulog nila PM. Sobrang late nang natulog kasi ang dami pang pinagkwentuhan and whatsoever and whatnot. Charis. Si Arla naman ay sobrang aga niyang nagising kasi sobrang maaga din niyang natulog kagabi. Hindi kasi yan siya nag-inom. After niyang kumain ng dinner, few minutes lang or few minutes only, ay natulog na siya. Kasi ganyan siya. I don't know, charis. At dahil maaga nga siyang nagising at yung the rest ay tulog pa, siya na yung nagligpit ng ginamit namin kagabi, yung pinag-inuman namin kagabi. Kasi hindi na namin siya naligpit, gawa ng sobrang antok na. So ayan, kaya ang ganap niya today ay maglinis. And nagkape-kape muna siya dyan, nagmuni-muni kung ano ba ang mga dapat gawin sa buhay, gano'n. And after a few hours nga ay gising na ako. Pinagtimpla niya ako ng gatas kasi para mainitan ng aking Tiana, you know. And after ko ang maggatas, ay binigyan na ako ng toothbrush and toothpaste kasi daw hindi na maganda ang aking bunganga. Charis. Time to toothbrush or teeth, you know, kasi naginom tayo kagabi. So guys, napakaganda dito. Napaka-peaceful ang lugar na to. Guys, napaka-angas. After ko nga mag-toothbrush, ako na lang ang nag-toothbrush kasi siya ay tapos na yan kanina. Bumalik muna kami sa aming tent kasi ang first sauna ay lalagyan ko ng sunscreen. Kasi pag ito nabilad sa araw, Diyos ko, walang pakialam kahit na sobrang agta na. Agta. And after ko nga siyang lagyan ng sunscreen, ay lumabas ako ng tent at nakita ko sila na nagpe-prepare na ng breakfast. Si Arla naman ay inaayos yung ibang gamit namin kasi nga maya-maya lang ay uuwi na kami after namin mag-breakfast. Mag-check out na kami. After niya ayusin yung mga gamit ay bumaba siya dito at nag-stretching, nag-warm up, nag-exercise ng very quick and very light. And since hindi pa naman sila tapos mag-prepare ng breakfast, bumaba na din ako para tingnan siya. And yan nga po siya, nakita ko siya. Ito nga po yung place o ito yung lugar sa baba. Wala to ditong ilaw kaya madilim pag gabi. Kaya hindi kami dito nag-tent pitching. And ayan, after namin magmuni-muni sa baba ay umakyat na kami para i-check kung ready na ang breakfast kasi maya-maya lang ay mag-check out na kami at uuwi na kami. Mukhang patapos na din naman sila mag-prepare ng breakfast kaya tinulungan ko na kasi yung isa ay nagagayat na ng pulang itlog na pulang itlog. Ang theme natin for today ay budol fight. Yes, budol. Ang dami namin pagkain guys kasi may tira pa kami kagabi, may inihaw pa kami. And ang breakfast nga namin ay itlog, corned beef, itlog na pula, itlog na white, maraming itlog. Tapos meron ding tuyo. And yeah, let's eat our breakfast kasi mag-check out na tayo. Hindi na nga ako nakapag-video niyan kanina yung mga kaganapan after namin mag-breakfast kasi guys, I'm low bat, you know, nag-charge, charis. And yan nga, pauwi na kami. Going back again to our world. We will gonna go back into our world. Hala, singerist pala ako. Pero bago nga kami tuluyang umuwi, ay may dinaanan muna kami. Ito ay ang may malaking Mama Mary. Ayan siya, malaking Mama Mary. Nagpicture lang kami dyan and tinignan lang dyan ng very quick kasi sobrang init. And tingnan mo, for the takbo si Persona kasi sobrang init at walang payong na para bang free trial to pag pumunta ka ng impyerno. Charis. And after nga namin doon sa malaking Mama Mary ay pumarini kami sa Antipolo Church. Nagsindi lang ako ng kandila dyan and then yung iba ay pumasok ng simbahan. Naghiwa-hiwalay kami kasi yung iba bumili ng pasalubong and everything. Yan lang guys. Thank you so much. See you on our next vlog. Charis.